Magandang magandang araw ho sa inyong lahat mga kapatid. Uh, ako po ulit si JDB at kasama ko si Balote, <laughs> ang aking anak. Ayan, so ito yung pag-uusapan natin ngayon. Uh, itong uh, pananakot o tamang hinala ni Senator Amy Marcos, eh, nako, tipong ano, dined malang ng uh, or lang ng National Security Council. Ang tanong eh, bakit? May karapatan ba sila na i-downplay ang uh, mga pinagsasasabi nito ni... Parang ang pangit, ano? Pinagsasasabi. Yung sinasabi ni Senator Amy Marcos, di ba? Actually, pinapula ko na nga lang po ng konti yan sa editing. Kasi, ewan ko ba? Parang style eh, medyo nagpaput, nagpaputla. Di ba? Nagpaputla ng konti. Para siguro mapansin natin na siya ay takot na takot. Okay, so bago yan, uh, play muna natin. Okay? natin ang problema talaga dahil sa tingin ng China, talagang kumampi na tayo sa kalaban nila. Magbigay tayo ng labing pitong base militar sa pakiwa. Grabe no, misleading siya. Labing pito daw. <laughs> Nakuha naman niya yung kidigong eh. Last year. ba? Diba? nila, yung EDCA sites. Talaga mainta ang ulo nila. E natatakot talaga ako habang... Uh... Diba? Yun ang nakapagtataka no Paano yun nalaman na mainit ang ulo ng China? Sa so, tingin mo, paano na rin niya nalaman yun? I think it's not a secret naman na uh, sumaside siya sa mga Duterte. Tapos, ang, mm -hmm. um, yun nga, may nakita kasi ako isang video from six years ago na sinasabi ni Duterte na nakatutok na daw sa, Pil sa Philippines yung missiles ng China na uh, sabi pa nga niya, it can reach ano, the Philippines, Manila ata, sabi niya, within seven minutes. So, siguro doon niya nakuha yun. <laughs> <laughs> ibig, ibig mong sabihin eh, ano, uh, what do you think? Uh, na Napanood niya yung lumang video na yun o nabulungan siya ni Digong? Nadoktrinahan? Pwede yung po. <laughs> Pwede po. So, hindi ano, nakaka... Hmm, sige, sige. Ah, Ano, siguro nasabihan din siya, gano'n kasi parang to cause panic or takot sa mga tao para maisip nila, ay, parang tama nga si Duterte, ganun. Dapat hindi tayo kumakampis sa US, dapat sa China tayo kasi nakakatakot may missile silang gusto, ay, may missile silang nakatutok sa atin. Which is from 6 mm. six years ago, yun na sinabi. Kaya nga eh. So, eto ho mga kababayan, yung tinutukoy niya na video. I'm not prepared to go to war. I have to be frank. The truth is uh, I will not. Will end up a, a slaughter to to my ano daw? <laughs> We are not I'm not prepared to go to war. I have to be frank. The truth is uh, I will not. Will end up a, a slaughter to to my forces. Grabe no. Uh, realistic naman si Digong dyan na uh, mapapatay nga naman talaga yung mga pwersa natin pero Nasaan yung nasa huling parte ng bandila natin na uh, ang ano bandila anong uh, aw, yung lupang hinirang, di ba? Ang mamatay ng dahil sa iyo. Di ba? Parang ang akmaya yatang kanta nang lupang hinirang nung panahon ni Duterte eh o yung kinakanta niya ay ano <laughs> uh, ang ano yun, ang tumakbo ng dahil sa China ganun. Kulang tayo. They have the state of the art and everything. And they have the missiles now nakatutok na sa atin. It will reach uh, Metro Manila in 7 minutes. Ayun, ito nga yung sinasabi mo. Buti may video ko nito. Ito. Ayun. <laughs> With matching, ano pa, iling pa eh, no? <laughs> Ayun. <laughs> o oh, sige, tuloy pa natin to si Amy. Diyan mm -hmm. sa West Philippine Sea, may nakita ako na plano ng China na gagamitin yung hypersonic missile. Hindi naman nila iniisip na lulusog dito sa Pilipinas yung katakot-takot na army nila, mga navy nila. Hindi ganoon. Ang... Okay, alam niyo tiningnan ko yung hypersonic na yun ano. Ay eh, talagang ano, pareho naman sila ng US na meron eh. So aerial din naman yung atake nito. Aakyat muna sa taas. Unlike naman ng sa US, uh, mula sa eroplano eh papakawalan may parang may rocket booster. Mabilis talaga ako sa mabilis. Ang tanong, wala bang possibility para yan ay maharang? Di ba? Ito sakyan lang natin yung pananakot ni Senator Aini Marcos. Oh. De, kasi tama naman din, napakinggan natin ito dati pa. Eh. Panahon pa ni dating Pangulong Duterte, ang tirada niya pa nga, nuclear. Bubombahin ng Pilipinas. Di ba? Puro sila, ano eh, puro sila pananakot. Well, isa naman po 'yan kasi sa mga technique ng China, 'di ba? Tama naman si ano eh, tama naman yung ibang mga analyst na hindi naman gusto ng China na makipagyera kasi oras na pumutok ang giyera, 'di ba? Tek ang dami nilang kalaban pa ikot. Hmm. Syempre, lahat 'yun makikisali na rin 'yun. Oh. 'Di ba? Babagsak <laughs> doon. sa sa Indian pa lang eh. 'di ba? Takaabang na sa kanila ang India. Hmm. Hmm. Tapos eh nandiyan pa yung ano, nandiyan pa yung mga Muslims mismo sa loob ng China na hindi For na your... nila pinapayagan sumamba. Syempre, eh, mag mamili, parang ganito lang 'yan eh. Uh, ikaw pili ah. Oh, ikaw pipili ala Che. Oh, 'di ba pipiliin ng mga 'yun si Allah. Oh, hindi la pipiliin si President ang China. Mag mag mag-aaklas talaga yung mga yun. Laki na, na, kanina, napanood ko isang video rin, pati kahapon. Talagang ano, nasa ano sila yung devastation, on the verge of devastation ng kanilang economy. Nung una, hindi ako naniniwala eh, na bagsak economy, pabagsak talaga ang economy nila, or shall I say, eh, bagsak ang economy. Kasi yun ang pinakita ko sa video. Pati yung may construction workers, grabe two years, late yung sahod nila, ano yun? Parang lang kayong alipin. Tapos ibang tao, kailangan nila na mag-overtime. nagang yeah. hirap. Ganon. Diba? Tapos yung mga pinatayo nila na mga building para umikot lang yung economy. Ang problema, walang makapag-rent. So, nauuwi yung mga tao sa bankruptcy. Tapos ang dami ng homeless sa kanila. At alam nyo, isa rin po pwedeng factor yan. Kaya masyadong uhaw na uhaw ang China ngayon na makuha itong recto bank kasi nandiyan ang resources. Now, meron din po akong i-share lang sa inyo, napanood yung video kagabi. Ah, kanina, um nag-offer ang China sa Russia para sa gas. Kasi sila maglalagay ng tubo para sa gas. Kasi ano sila masyadong uhaw na uhaw sa mga resources. Kaya kung sasabihin natin na makikipag sila, ang Pilipinas, jusko po. Diba? Kung lulusubin nila ang Actually, ito nga sinasabi ko palagi eh. Alam nyo, ang ginawa ni PBBM ngayon na pagkaroon ng EDCA sites dito, yan eh, naging deterrent kasi, uh, yung plano ng China na lusubin ang Taiwan, indefinitely makakaapekto sa atin yan. Hindi po pwedeng mag lamang ang tatlo dyan, ang uh, China-Taiwan, tapos sasali ngayon itong US, hindi pwedeng tayo audience lang eh. 'di ba? Tek ano sa tingin mo? Na if you could imagine the uh, the map. Na imagine mo ba yung mapa ng China, mm -hmm. Taiwan, Philippines? 'Di ba? Ang kitit ng daanan nila para pumunta ng Pacific Ocean para mang ambush So hindi nila magugustuhan pasukin sila ng mga Amerikano sa loob ng uh, Pacific Ocean. Oh, So isa pa, isa pang nabalita rin, uh, pagkatapos nito ni Senator Amy Marcos, nabalita rin ng UNTV na ang China po ay nag-aalala. Dahil sa ginawa ni PBBM na pinayagan yung additional na apat na EDCA sites. Dalawa doon sa Cagayan, sa Lalo Airport, tapos yung isa pa, saka sa Isabela, tapos sa... Uh, Uh, Palawan meron ding dinagdag, bali dalawa na sa Palawan if I'm not mistaken. 'Di ba? So nag ang China, tapos gigirahin tayo. Parang ano yata ano, parang inconsistent na yung ninerves, yung natatakot, yun pa yung manggigira. 'Di ba? Kontrolin uh, natin si Amy. Ang plano air at ang plano yung hypersonic missile at nakatakda na yung 25 na target nila. Kitang-kita na. Ang sabi ng U.S., hindi daw nila kaya labanan yung hypersonic missile. Mas lalo akong ninervious. Kasi akala ko, kapag missile, meron yung ibang bansa yung tinatawag na iron dome. Hindi makapasok yung missile. Kapag hypersonic daw, kayang-kaya pumasok. Kala niya ron, parang Araneta Coliseum. <laughs> Ganyan lang kadali. Durog daw. Eh, ano bang klase yon Kasi sa pagbabasa natin, may mga Brahmin missile na sa... Brahmin daw. Yung ano, ano ba yun? Brahmos. Di ba? Galing India. Eh, isa sa mga very effective yun. Kasama ng Ilocos, kasi may mga live fire na balikatan. Ha, ah, katakot nga eh. Ano ba yan? B oh. <laughs> <laughs> De, alam nyo, ang ano lang rito, ang, ang... ang obvious lang talagang gusto niya rito um, itanim sa isipan nating mga Pilipino ay yung EDCA sites. Tanggalin ang EDCA sites kasi ito ay delikado. So, sabi niya 17 daw yung EDCA sites. So, pagbigyan natin 17 tapos eh, yung ibang mga ano mga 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 lungsod mga katulad ng Manila, Sibu, uh, Cebu kasi para sa gera, kailangan mong atakihin yung mga malalaking malalaking syudad hindi yung uh, titirahin mo yung mga gilid-gilid. Yung mga malalaking syudad ang titirahin mo. Ganon. So, kaya siguro sinasabi ni twenty 25. Now, ang tanong rito, hindi po ba kayo espiya, madam? Kayo, mga... Ikaw, text sa tingin mo, hindi kaya siya espiya? Kasi bakit ganon siya yung nagdadala ng ganong message? Kaya nga hindi eh. ko alam, baka from Alice ko pa lang eh, <laughs> na atro pa <laughs> din nila, di ba? Mga Duterte. I don't know. I mean, saan niya nakuha yan, di ba? Tsaka, saan niya nakuha yung 25 na, 25 daw yung, ano, nakatakdang, no, patakihin, diba to? Yung Atakihin, yun, na target. Okay, parang sabi nga lang ni Duterte doon sa video niya from 6 years ago, Metro Manila nga lang binigit niya eh. Siya, ano, so, 25. Okay, alam nyo, may, ngayon naman, mayroon namang, ano, uh, natin itong video. And then, Okay. So sabi rito ng AFP, uh, sabi niya na AFP six more details from Amy Marcos on claim of hypersonic missile threat. Okay. So yung uh, Armed Forces of the Philippines eh pinatulan yung kapraningan ni Amy Marcos. And then eto rin pong si Jonathan Malaya, ang uh, National Security Council Assistant Director General. Ganun din, sabi niya, uh, kakausapin daw nila si Senator Amy Marcos. Uh, to get more information about her recent statement <laughs> of uh, any of the security threats uh, she mentioned. now, the philippines and people's republic of china maintain cordial relations and are committed to managing whatever differences there may be. thus, we see no threat of any imminent attack from PRC. okay, so. Kanina dito ako nagulat uh, sa isang artikulo. Sabi ko kasi rito um ito. Yan, ng National Security Council. Ito ho nagsalita ang National Security Council, ho, Sec National Security Council. Um, today, okay? No imminent attack from China despite Senator Marcos warning. Now, ang tanong eh anong anong sumapi sa sum, pumasok sa kokote ni Senator Amy Marcos? 'Di ba para pagtatakotin ng mga Filipino ng ganun. Hindi ba niya naisip na meron tayong National Security Council? And besides, bilang isang senador, hindi ba dapat eh sa kanila niya unang ipaparating ito? 'Di ba? Sa mga awtoridad. Kato hmm. sabi rito ha. Marcos warned on Monday, uh, ay teka, Uh, the National Security Council made assurance after Senator Marcos uh, warning that 25 areas in the country could be possible targets of a Chinese hypersonic missile attack. Grabe ha. <laughs> 'Di ba? Eh sabi ni engineer, nakakawala ng gana sa si senator Amy. puro na lang nakakatakot ang namumutawi sa bibig mo since na nagdadal since na nagpadala ng warrant of arrest kay Pacquiao, ano ba ang dahilan bakit ayaw mong suportahan ang kapatid mo? Alam mo sir, maganda nga sana no kung magkakaroon ng pagkakataon na maitanong sa kanya 'yan. Kaya lang eh takot sa interview 'yan eh. Masyadong mailap. 'Di ba? Pero tama ho kay Ron na puro pananakot. Ngayon, eto eh yeah, that's correct. Uh, Daniel, it's a scare tactic ng uh, 230 camp. Alam niyo, may mga nagtatanong nga eh. Uh, papano nalaman ni Senator Amy Marcos yan? Ano yung sinasabi niya na nakita niya? Papano niya na-perceive na, na galit-tagalit China sa Pilipinas dahil dyan sa EDCA sites? Hindi ba matagal ng issue yan, yung uh, EDCA sites na yan? Oh, ano pa yan eh? Bago pa sumapit yung De, the moment na mag-approve pa lang si PBBM ng additional sites, eh nagwala na yung mga digonians. Pero eto, um, makalipas yung series ng kanilang mga mga maotog rallies aba parang ano yata ah di ba yung iba bumalik na rin sa content ng bangag meron na naman Marcos Properties kas ngayon ito naman si Senator Amy Marcos eh ano ah, balik naman po sa EDCA di ba tapos ay, ay parang, kulang na lang magano silang dalawa ni dating pangulong Duterte magkulab eh no? Total vlogger naman si Senator Amy Marcos. Pwede rin naman yung i-collab yun. No? ikaw, teka, ano sa tingin mo tong etong uh, pag pag uh, ano ba tawag rito? Pag downplay ng NSC o uh, wala, minaliit lang, ganun. Wala, um, actually may nababasa nga akong comments din. Sinasabi nila na parang aamin ba daw yung government na ganun, na may ganun ngang threat. Pero kasi ang, ang seryoso ng ano ng threat na yun na sinasabi ni Amy na 'di ba hypersonic missile ay da, aatakihin daw tayo ng China. So I mean, kung balak ang China yan, siguro parang dapat matagal na nilang inuna yung Taiwan. Tama. 'Di ba? Diba? At saka hindi, hindi, nila iingay. Hindi nila ipag-iingay mm -hmm. yan. 'di ba? Ako, ako naman naniniwala ako na maaaring meron silang plano. Importante 'yun eh. 'Di ba? Pagka nasa may mga military kayo, dapat meron kayong plan paano umatake, paano magdepensa. But not to the extent na para maka ano, ipambubuli mo, 'di ba? Ipagkakalat mo. Ganito gagawin ko sa inyo. Dapat ko kayo, susunugin ko bahay niyo. 'Di ba? Hindi dapat ganoon. Masyado naman yata ang ginawa ni Senator Aiming Bobo yung mga Chinese. So, sa ginawa niyo, pananakot na to. Kaya ng resulta, eh, pinagtatawanan lang din naman tuloy siya ng mga netizens. Ang tanging sumiseryoso lang kay Senator Amy Marcos, eh, yung ano talaga, yung mga see no evil, hear no evil, kundi ang helang si dating Pangulong Duterte at si Kibuloy. Yun lang, yung mga tigas panga na kahit ano ang mangyari, kahit anong kasinungalingan pa yan, Duterte lang talaga kami. Yung ganon tapos tingin nila kay Amy, eh, ano, isang uh, mensahero. <laughs> Dahil ganito, alam nyo, ma-share ko lang sa inyo, no? Although, I already shared this, eh. Uh, kapag merong mga Chinese generals na nagre-retiro, eh, sabi nga ni Sir Carlos, maglasang nung nakaraan. Yan ay, ano, uh, tawag dyan, uh, parang, parang term paper nila, na requirement sa kanilang resignation uh, uh, retirement kasi lahat halos lahat sila ugali nila yan instead na gagawa sila ng tula eh gagawa sila ng mga plano kung paano atakihin ang Taiwan dati paborito nila paano atakihin ang Vietnam no hanggang 1980s talagang kasagsagan ng away nila nagmamina pa ng mga Chinese Navy ang mga Vietnamese. Now, ito na, dyan sa, dyan sa South China Sea, sa may paracel Tapos, ito namang, ano, ito namang Taiwan, Kalaunan, and then, uh, lately, itong Pilipinas. Pero, noong time yun, hindi eh, dati, dating Pangulong Duterte, nang, uh, yun ang na sinasabi na six years ago, eh, sinasabi niya na nakaumang na yung missile dito sa atin, uh, in seven minutes, it can reach the Philippines, yung ganon. Uh, it can reach Manila. Sabi ko po, tragis ka. Bakit Manila lang? Dapat tayo eh, Davao, taga doon ka. Diba? Pero, sabi ko nga, kung merong gigirahin dito, bakit hindi inuna ng Vietnam eh? ba? Diba? Kasi yung Vietnam eh, ang dami ng hawak na features nung sa Paracel Island, Group of Islands. Diyan sa West Philippines eh, mas marami kaysa sa China. O, nasa dalawang puya yata lahat-lahat. ba? Diba? Pero bakit hindi yun ang ginigera nila? Ngayon, ang pinag-iinitan nila rito sa ating bansa naman ay yung EDCA sites. Now, ang tanong ito bago natin iwan tong topic na to. Um sa tingin niyo po ba dapat kaya na ano para mapawi ang takot at pangamba ng mga Pilipinong natakot eh yung mga ano yung mga talagang diehard ni Senator Imee Marcos at ni dating Pangulong Duterte. Sa so palagay niyo kaya uh, dapat ba bumalik tayo sa dati na hanggang hanggang ano lang, hanggang visiting visiting forces agreement lang tayo yung VFA. Tapos nang uh, balikatan eh at na walang ano, walang EDCA sites. At kung kung sa tingin niyo naman bakit walang ano, walang ed, dapat i-alis ng EDCA sites dito, bakit? At kung hindi naman, eh bakit din? Oh, tech, sagot. Nakamute ka. Uh, I don't think na we should go back dun sa dati na walang mm -hmm. site. It's, Bakit? Yeah, <laughs> yeah, that's correct, sir. Uh, requirements in faces for, ano, for retirement. ba? Diba? Kasi bakit nga pala gumagawa ng gano'n yung mga Chinese? Meron kasi silang uh, uh, kaugalian para masabing magganap ang iyong pagiging tao ikaw ay uh, kailangan nakapagtanim ka ng isang puno, nakapagtanim ka na ba Ng isang puno kay sigi pa. Hindi. Tapos nakagawa ka na ng tula. O kaya na ba mga literature kasi yan ay ano yan na uh, immortal yan. Wala ka na sa planet Earth, planetang Terra Earth 2 buhay pa rin niya, nakikita ng mga kamag anakan mo, napapanood o uh, nababasa yung artikulo mo, yung gano'n. Tapos nagkaroon ka ng anak na isa o yun, meron ka na noon. So, dalawa pa kulang mo kung Chinese ka. Kanon po yung kanilang paniniwala o kaugalian para masabing ganap ang pagiging tao mo, pagiging Chinese. ba diba? Bang klase, no? Alam niyo ako para sa akin, ah, uh, hindi na wag, wag na wag nating alisin ang base ang EDCA sites. Wala tayong base militar, walang base militar ang US dito. Pero merong EDCA sites na uh, somehow eh hawig din at kung ano yung madadala rin nila rito ng mga mga ah, kagamitan no pang depensa at pang pang eh mas maganda lalo pa nating mapaigting kasi tingnan niyo ha kung mapap kung mapapalakas nila ang ating defense posture tapos ang katumbas nito eh nervyos naman sa China at yung plano nilang magsimula ng kaguluhan dito sa region natin sa pamamagitan ng paglusob sa Taiwan ay mapipigilan. 'Di ba? So mas maganda kasi hindi kasi again pagka nagkaroon ng giyera diyan, damay tayo eh. Kailang kailangan ng China tayo para makapunta ng Pacific Ocean, 'di ba? Nang safe. Ika nga, ambili, mabilis lang at ang hawa-haba ng kanilang ano, nang kanilang lugar kung saan ay gagamitin nilang pang-ambush diyan sa tropa ng uh, mga Amerikano. 'Di ba? Ngayon, kung magde-declare naman tayo ng neutrality, susundin natin yung gusto ng China, huwag tayong makisali, sinasabi nila nagpapagamit tayo, we have no choice. ba? Diba? Kung mag-neutral tayo, ang mangyayari dito sa atin, we're doing favor to China na magsisimula ng gulo. Tapos, dahil kailangan ng dalawang bansa na makap ang Amerika kailangan makapasok ng Pacific Ocean. Pag napasok niya ang Pacific Ocean, malaking advantage na yan. Uh, tapos eh, ang China naman kailangan makarating ng China ng uh, di, ang, uh, ang Amerika ang America at ang Western kailangan makapasok ng sa ng South China Sea. Ang China kailangan makapunta ng Pacific Ocean sa gilid natin sa East Philippine Philippine side. 'Di ba? So maguunahan lang sila. Wala tayong choice. Kundi ang pinaka the best natin dito para sa akin eh palakasin natin yung ating defense posture. 'Di ba? 'Yun ang pinakamahalaga. Nang sa ganun eh may nag-iisip ng hindi maganda, di ba? Magka, magkakaroon sila ng second thought. Now, ito naman pag-usapan natin.